All right, going live. Uh, so you now. All right, good evening, everyone. Good evening to all of you guys who are watching right now on YouTube. Maraming, maraming salamat once again for being with us on this another episode of our uh, Tech Tips uh, live stream uh, coaching para sa ating mga tanong technical sa ating mga computers. Nandito tayo uli para sagutin yung mga gusto ninyong itanong para sa atin. And also, I would like to greet a very pleasant evening to all those who are inside our Zoom meeting right now. To all my participants, to our uh, participants dun sa ating uh, laptop and desktop troubleshooting course sa Facebook. Maraming maraming salamat sa inyong lahat for uh, uh, being with us once again. At uh, sana na ihanda na ninyo yung mga tanong ninyo. Ganun din, yung mga nasa YouTube natin ngayon na nanonood. I believe meron din kayong mga gustong itanong so wag kayong mahiya. Pwede na ninyong i-comment yung inyong mga tanong right now. Para mamaya pwede na nating basahin at diret-diretso lang tayo. Lahat naman ng nasa Zoom ngayon na participants ng ating training course, pwede naman kayo na mag-share ng inyong mga issues sa inyong mga computers. Later on, I will give you the chance to speak and uh, allow us to hear your uh, peer issues para masolve natin no, kung ano yung mga problema na yan. And also, kung uh, may mahina ang internet mo at uh, hindi ka makapagsalita, it's okay. Just type in your comment at chat box and uh, we will try to answer your question. Again, dun sa mga nasa YouTube ngayon na nanonood, uh, kayo din naman ay pwedeng-pwedeng magtanong anytime. Just uh, comment your question. Di meron tayong live chat right now. Uh, pwede nyo lang uh, isulat at uh, isend ang inyong mga tanong dyan sa ang live chat. At meron din tayo mga super chat sa mga YouTuber dyan o sa mga sanay na manood na mga um, YouTube streams. Uh, pwede, na, uh, pwede naman siguro ninyong gamitin yung ating super chat. Uh, yung iba dyan, nakakaalam kung paano yung gamitin, kung para saan yung super chat na yan. Super chat is for uh, those who would like to uh, give support to the channel. Uh, pwede, pwede ninyong gamitin yan. And uh, as you use the super chat, mapapansin niyo ang inyong comment ay ma-highlight at mas malalaki yung mga font na naginagamit so that you know mas madali nating mapansin yung inyong mga questions so right now huwag na nating sayangin yung ating oras pwede na kayong magtanong pwede na kayong uh, mag-comment yung mga questions para masimulan na natin ang ating sagutan at uh, nakikita ko marami pumapasok sa ating Zoom meet ngayon so continuous lang ang ating uh, pagtanggap ng mga bago nating mga participants Go ahead. Now, if uh, those of you who are not yet subscribed to our channel, this is uh, Tech Tips, Laptop and Desktop uh, Tips, Tricks, and Tutorial dito sa YouTube. So, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-like ng ating mga videos. Napakarami mga videos diyan uh, na pwede rin ninyong panoorin. At uh, sigurado meron kayong matututunan. At meron din kayong magagamit para sa inyong mga problema sa inyong mga computers. And more videos are coming. So hintayin tayo lang. Medyo nabisi tayo kasi sa bago nating course. No? Aside from laptop and desktop troubleshooting course, meron tayong bagong nilaunch na course last week. No? It's a uh, smartphone uh, repair training. No? So yan yung ating bagong training course na in-offer ngayon. But of course, ang signature ng tech tips, pag galing kay tech tips yan, hindi yan mahal. Siguradong can afford ka para sa mga trainings na ito. Hindi natin uh, ginagawang mura ang ating mga trainings dahil uh, mababa ang tingin natin sa mga training natin o sa mga courses natin o dun sa si skills na ino-offer natin. No. We don't believe that. No, we believe that what we have and what we are offering are a highly highly important skills no kaya natin ino-offer ng mura because of the pandemic and a lot of people are being affected by this pandemic some of you lost your job at uh, wala kayong mga pwedeng pagkakitaan and some of you may trabaho nga pero 50% na lang ang inyong pinapasok And eh, no work no pay pa di ba and so we are just uh, giving opportunities to all those who would like to earn for their families. Kaya yung iba kasi sinasabi no na mababa daw ang tingin natin sa mga courses na ino-offer natin, yung mga technicians and uh yung uh, ino-offer natin smartphone repair, bakit daw ang mura-mura? Parang wala daw tayong pagpapahalaga, hindi natin binavalue yung kanilang uh, skills. Hindi totoo yun. We are valuing your skills. That's why we are offering it. It's just that we want to help people to learn. You know, to learn how to to uh, be able to you know learn something new and uh, make it a business or a source of income. how bang may pandemic. That's why we are offering this course at a very very low price. you. No wala si coach. Sino? Na naman daw wala na naman si coach. Tuloy dati. Ay internet connection siguro ni coach mahina. Siguro nga. Dok. Ayan na. Ayan na siya. Hello. Coach, hello. No. Eh, yeah, sorry, sorry. Nawala ako. Naputol yung aking uh, internet. Anyway, continue pa rin naman yung ating broadcast uh, sa YouTube. No? Nawala lang tayo ng konti na na-interrupt yung aking internet connection. Okay ba? Malino ba ako sa inyo? Yes coach. Malinaw coach. All right. Yung yung mga questions kanina sa ating uh, chat, uh, nandito naman na, ah, Na hindi naman nawala. Akala ko nawala yung ating messages kasi usually pag nawawala ang internet connection ko, nire-reset. Okay. Sige, go ahead, guys. Um Yes, good evening sayo, uh, Sander. Uh, It's a rin pala ng ating ano, ng ano, ating uh Training course Good evening Sige, go ahead You can write your question Type in, in In our live chat Sa YouTube And also here In our Zoom Pwede na kayo mag-type din Ang inyong mga tanong At baka meron sa inyong Gustong magtanong ng live Go ahead No, Pwede na kayo magsalita Just uh, Raise your hand O kaya Salita lang kayo And then I will recognize you Go ahead Bakit? At ikaw? ang Meron ba gustong magtanong sa inyo? Anyone? Ah oh, wala, wala pa, wala pang uh, reading magtanong sa ngayon. O so, na lang muna tayo ng question ah from our uh, uh Zoom uh room. Tingnan natin ha, sa ating Zoom chat. Ah uh, from Ives, ang tanong niya, itatanong ko lang uh, kapag i ko yung uh, ultimate stick, magiging bootable din po ba yung flash drive na pinag-clonan pinag ko? Ah, uh, okay, naintindihan ko yung tanong mo. na, no? Medyo nalito ako konti, pero alam ko kung ano ibig mong sabihin. Kaya natin kinuklone yung ating mga drive. no? Kasi, pag ano ang kaibahan ng copy-paste at saka ng cloning? Copy-paste, yung file lang mismo ang kinokopya mo sa copy-paste. Alright? Ngayon, kapag yan ay bootable drive, hindi niyan nakokopya ng copy-paste, yung ordinary copy-paste, yung inyong mga naka-hidden partition. Okay, yung hidden partition, nandiyajaan na kasi yung mga boot information para maging bootable ang isang drive. So kapag copy-paste ang ginawa mo, lahat ng laman ng drive na yan, makaka-copy mo doon sa panibagong drive, pero hindi kasamang kinakopy doon yung hidden partition kung saan naka-hide yung ating bootable information. So ang solusyon ay mag-cloning. Now, sa cloning kasi, hindi lang yung existing file ng laman ng flash drive o ng kung anumang uh, storage device ang kinokopya ng cloning, kundi pati yung mga information na hidden at yung iba't iba pang partition na naka din, including the bootable information. Kaya kapag ka nagko-clone ka, kung ano ang uh, mismong uh, man lang inyong mga kinoklone, yung source, no, including those hidden drives or hidden partitions, kokopya 'yan dun sa kabilang. Kaya kung bootable ang iyong source, magiging bootable din yung iyong destination drive. 'Yun ay kung ang sinelect mong option sa pagko-clone ay yung copy disk to disk. Yon, no. Importante 'yon. Dapat alam niyo 'yung mga options, no. Ako ang uh, ginagamit ko nga 'yung R drive, no. Sa R drive kapag nagko ka, 'yun ang nakikita natin. 'Yun ang lumalabas. Meron tayong tatlong option. Kapag nagko tayo, 'di ba, 'yung uh, pinipili natin doon para makopya natin pati 'yung bootable information ng drive ay 'yung copy disk to disk. Yun kasi ang siguradong pati yung mga boot information niya ay makokopya. yon So, nagkuklon tayo. Na Pag-cloning, kopya lahat. Ayan. Sige. Another question from our uh, Zoom din. No? pinagpa uh, pinagpapraktisan ako dito. Galing to I don't know. Anong pangalan niya? 1, no? 2, 3 lang nakalagay. May pinagpapraktisan ako dito na desktop motherboard. Sa MOSFET, 3 uh, legs, 5 ang bad at 2 ang good. Hingi ako advice. Ano ba gagawin ito? Gagawin ko na lang ba itong kukuhanan para sa ibang unit na ayusin ko? Uh, kung, kung, I don't know, no? kung, pa, kung marunong ka mag-test ng component and I would assume na marunong kang mag-test ng component kasi nalaman mo na lima doon ay bad at dalawa doon ay good. No? So, ibig sabihin, naiintindihan mo paano mag-testing ng component. <coughs> Excuse me. Now, ang tanong mo kung 'yung bang motherboard na 'yan ay gagamitin mo ba o pagkukuhanan mo na lang ng parts. Kung sigurado ka na yung mga MOSFET na 'yan ang sira at marunong kang mag-testing, nasa sa'yo 'yung de decision kung gusto mo bang gamitin 'yan para ayusin o gamitin mo para kuhanan ng pyesa. Nasa sa'yo 'yon, no? Kung alin 'yung gusto mo. Both kasi ay pwede. Kasi 'yung mga sirang MOSFET na 'yan pag pinalitan mo, gagana 'yan uli. O pwede mo pa yan siyang magamit. No, kaya nga kung na dahil nakita mong may bad, edi eh papalitan mo yung bad, magiging okay na yung board, gagana na siya. Pero kung sa tingin mo na mas mapapakinabangan mo yung motherboard na yan, kung kukuhanan mo lang siya ng parts o pagkakahuyan mo, then gawin mo na lang siyang pagkakahuyan. Huwag mo na lang siyang buuin. No, yun ang advice ko sa No, depende pa rin sa kung ikaw kung saan ka ba mas o saan mo ba mas mapapakinabangan yung iyong motherboard na nire-repair o yung uh, meron sa iyo ngayon. I think sa iyo naman 'yan 'no, pinapapraktisan mo. So, so tingin ko mas magandang ano, mas maganda na ikaw na magdesisyon 'no kung halimbawa mas magagamit mo siya at nasa papakinabangan mo kung gagamitin mong kahoyan lang, di mas okay, wala namang problema doon. Okay. Another question from Dexter. Paano ba malaman kung anong klasing memory ang nasa desktop kung DDR3 ba o DDR2. Basahin mo lang, no. Pwede mo namang kunin yung memory, basahin mo kung ano yung nakalagay doon sa iyong desktop, no. May mga code naman 'yan. And lahat naman ng memory ay na-discuss ko na sa ating room, no, sa ating private page. Ang kailangan mo na lang gawin ay tingnan yung ating mga topics at makikita mo doon na meron akong topic, dedicate ko yung topic na yon in details yung lahat, lahat ng klasing memory makikita mo na doon. So ngayon, tingnan mo yung memory mo according doon sa aking tutorial about memory. Now, kung hindi mo pagtsatsaga ang aralin yan, mahihirap kang mag-identify. And ngayon naman, kung gusto mong madalian, pwede mo naman ding makita yan. Gumamit ka o mag-install ka ng ispesi. No, Yung software na yan, ispeksi na yan, download mo yan, libre naman, walang bayad. At diyan kapag na-install mo, i-open mo, makikita mo lahat ng laman ng iyong computer, yung hardware and software. So, isa sa mga ipapakita sa ng specsy, yung iyong memory, no? Yung details ng memory mo, ilalabas niya yan doon kung yan ba ay DDR2, DDR3, anong speed o frequency, lalabas lahat yan, no? Yung mga technical details ng iyong computer using the software Speccy. So, i-download mo yun, makikita mo yun. Pero kung gusto mo talagang maintindihan yung kaibahan ng mga memories at ano yung iba't ibang mga memories, then panoorin mo lang yung tutorial natin. Alam nyo guys, napakaswerte nyo nga eh. No? Kapag part kayo ng aking training course, grabe yung, grabe yung inyong blessing eh. Kasi nasa kamay nyo na. Hawak-hawak nyo na lahat ng information na kailangan nyo para matuto kayo sa computer nasa kamay niyo na lahat ng information na dapat nyong malaman para maintindihan ninyo paano gumagalaw, gumagana ang isang computer at yung kanilang mga parts. Isa na lang ang kailangan mong gawin. Kailangan mo na lang tingnan yung ating mga units, yung ating mga lessons. No, kasi hindi ko kayang isubo sa iyo lahat isa-isa. Okay? Kumbaga, hinain ko na sa lamesa, nandiyan na sa lamesa lahat. Ang gagawin mo na lang, sasandukin mo na lang. Titikman mo na lang. No, yun na lang ang gagawin mo. So, kung meron ka talagang gustong malaman at gusto mo talagang maintindihan, tingnan mo sa mga lessons natin. Nandun na halos lahat ng kailangan mo. At pag meron ka hindi maintindihan, balik-balikan mo yung mga videos natin. At kung hindi mo pa rin maintindihan, then you can ask question. No? I-post mo lang doon sa ating private page kung ano man yung tanong mo. At maraming sasagot dyan dahil marami ng advanced sa ating mga estudyante. Okay? Sige. Ah, uh, dito muna tayo sa YouTube naman, no? Meron din tayo mga questions right now. Ah, uh, basahin natin yung tanong ni Jose. Ah, uh, ano po problema ng PC ko biglang nag-restart tapos after mag-restart may ganitong error, power supply surges detected during the previous power on. Okay. So, malinaw naman yung sinasabi niya dito, no? Yung power supply mo may problema sa pagpasok ng kuryente. So, pag sinabi niya itong may, may power surge na doon sa iyong uh, computer, ibig sabihin niya kasi na detect ng system mo eh, na hindi stable yung kuryente na pumapasok sa motherboard mo. So, magwa-warning siya na no? magwa-warning yung computer mo. At ito yung kanyang warning. Kaya nag automatic restart ang computer mo, katulad nung pinapaliwanag ko dun sa ating how computer works na tutorial na video na nandun din sa ating training uh, session ay kapag hindi stable ang kuryente automatically magkakaproblema o magbo screen ang computer mo no kung hindi nagbo screen ang computer mo auto restart yan bakit kasi nga yung ating mga computer components kailangan smooth ang kuryente niyan consistent ang voltage niyan at hindi lang iisang volts kasi ang tumatakbo sa ating computer. Iba-ibang mga voltages yan. Iba ang voltage sa, sa processor, iba ang voltage na kailangan ng memory, iba ang voltage na kailangan ng video card, iba ang voltage na kailangan ng motherboard. So, ang daming trabaho ang power supply. Now, kapag may problema ang power supply mo, yun ang kadalasan nangyayari. Nagkakaroon ng power surge na nakakapasok sa motherboard. Kasi ang ang isang power supply ay parang regulator din, no? Nireregulate niya yung mga kuryente na pumapasok sa ating computer. But since nakakapasok yan, nadidetect ng iyong system, so ibig sabihin, unstable ang voltage na binabato ng power supply. So gawin mo dyan, Jose, pwede mo munang itry na palitan ng power supply. Kung meron kang pantesting na working power supply, Balitan mo muna and then observe mo kung mawawala na yung kanyang error no na discuss ko yan eh sa lesson natin about power supply kung ano ang mga nagiging issue kapag ka may problema ang power supply so kung estudyante ka ng pa tech tips Jose reviewin mo yung lesson natin about sa power supply Ma maiintindihan mo yan no, kung bakit ganyan yung nangyayari okay Another question from Sander. Uh, ano po bang crack ang OS ng laptop? Pwede po bang i-factory reset, no? Okay, magkaiba yung crack at saka yung factory resetting. No, Now, uh, pagdating sa crack, no, hindi natin 'yan pinag-uusapan in public. Pwede mo naman 'yan itanong no doon sa ating uh, private page, no. Uh, ano 'yan eh, mga temporary solution natin 'yan, no. Kasi ang talagang permanent solution yan ay bibilihan mo ng license kung ano man yung OS na yan, no. Kailang, uh, lalo na yung Windows OS, may license talaga, binibili at mahal yun. Now, if you want to try it out without buying the license, pero namang mga uh, ibang solution diyan, yun yung tinatawag nilang crack. No, Pwede naman yan. Now, kung ang tanong mo naman ay, pwede bang i-factory reset yan? Pwede mong i-factory reset, lahat naman ng laptop ay na-factory reset, as long as hindi norbat yung partition na kung saan nakasave yung information ng iyong laptop. Kasi yung iba, binibili yung laptop may kasamang OS, original ang kanilang OS. Activated yon Meaning to say, may, siyang OEM license yung Windows na gamit. Kaya pag binili mo, automatic yan. No? Yung Windows mo activated kasi license yung OS na yan. Ang iba, kapag ka nagkakaproblema ang computer nila dahil hindi sila aware, sila mismo pinoformat nila kapag nagaka-problema ang windows nila. So pag pinormat mo yan, kadalasan nawawala yung information ng iyong original na OS. Kaya hindi ka na makapag-reset. No? Yun ang nangyayari. No, kapag ka naman ni-reset mo kasi yan, hindi mo na maibabalik do sa original settings na talagang factory niya dahil pinormat mo na. Pero, technically, meron ka pa rin chance na mag-reset. Kaya lang pag ni-reset mo, hindi pa rin yung original ang babalik, kundi yung in-install mo nung pinormat mo yung unit mo. Kaya dapat as a technician, alam mo mag-identify ng unit kung yan ba ay original or license ang Windows. No, unang una, siyempre tatanungin mo yung may-ari. Nung binili ba niya, may kasama na bang OS yan? Kapag sinabi niyang meron, at uh, hindi installed ng technician sa binilihan niya na shop ng computer ay automatic 'yun ibig sabihin yun, OEM yung OS niya no original. Kung hindi naman tanongin mo rin yung may-ari kung meron ba siyang na-receive na license no B baka may binili naman siya. Or tingnan mo yung unit kung meron bang sticker na o oh, wind na sticker o oh, yung Windows logo. Kapag merong Windows sticker logo yan, yun original din ng OS niyan. Yun yung mga palatandaan. Now, kung hindi siya sigurado kung original ba yung OS niya, editing eh, na mo yung partition niya, yung hidden partition. Kung meron siyang hidden partition doon at uh, may makikita ka doon na parang maliit, no? maliit na size na partition na uh, I just forgot the no? pero recovery. Yun, no? recovery partition ang tawag doon. So kapag ka, uh, meron siyang recovery partition, kadalasan, no? kadalasan, ng mga original ang OS, meron nun recovery partition. So kapag nagre-reset yan, dun yan kumukuha sa recovery partition. Pero kapag na-format na ang unit mo, meron namang op, op options to reset din. Kaya nga lang, kung hindi na yun ang pinaka-original OS niya, wala na rin. No, pagbalik nun, hindi na rin activated yung Windows niya, trial version. So anong solusyon nun? Ang solusyon yan, ibalik mo yung version ng Windows nung binili niya yung unit. Halimbawa, nung binili niya yung unit na yon ay Windows 7 at original yung kanyang Windows 7. Eh dahil naglolo ko na, pinormat niya, pinilitan niya ng Windows 10 na uh, let's say Pro, no? Windows 10 Pro ang pinalit. So automatically, hindi yan mag-activate. At trial version lang yan. Kasi hindi sa hindi siya parehas na OS. So ang gagawin mo, kahit na i-factory reset mo yan, eh definitely hindi pa rin siya original, no? Trial version pa rin. So ang gagawin mo, ibalik mo dun sa Windows 7 kung ano yung original OS niya at makikita mo activated uli yan. Tapos yung Windows 7 na ininstall mo, dun ka ngayon mag-upgrade to Windows 10. Yan, pag in-upgrade mo to Windows 10 ang Windows 7 na yan, mag activate yan kasi yung license ng Windows 7 mo ang gagamitin para maging original din ang Windows 10 mo. Yun ang ginagawa namin na dati, dati matagal na dati pa no kasi nga nag-offer yan si Windows dati ng ano ng free na upgrade from Windows 8 yata yon to Windows 10 free. Hindi ko lang sure yung Windows 7 ba kung nai-offer pero parang oo kasi pag yung Windows 7 na original nag-update yan, nag-upgrade to Windows 10, nagiging activated din yung copy ng Windows 10 niya. Ayun. So yun ang mga pwede mong gawin. All right, another question naman tayo from our uh, Zoom. Ah, uh, meron ditong tanong um, from Nestor. Ah, uh, may laptop ako dito, Acer. Uh, this is my first time na attempt mag -repair. Wala siyang power. Tinanggal ko na yung battery, gamit ko yung power adapter. Ano ang unang step na gagawin ko? Well, kung pinanood mo yung ating tutorial sa troubleshooting ng laptop Halos parehas yan sa desktop. May konti lang silang kaibahan. No, yung process of elimination pa rin yung ginagawa natin, hindi ba? Sa process of elimination, tama yung first step mo. Tinanggal mo yung battery, ginamit mo lang yung adapter. pinower on. So kung wala pa rin kuryente na pumapok, ito ha, itong, itong step na to ay basic to ha? Basic step, hindi ito yung board level ha? Basic lang kung ano yung kaya natin gawin. So pag tinanggal mo yung battery, lagi mo yung adapter, pinower on, walang power, So ang next na gagawin mo, tatanggalin mo talaga pa isa-isa lahat ng nakakonek sa motherboard. Ano-ano yon? Tanggalin mo yung hard disk. Tatanggalin mo yung wifi card. Tatanggalin mo yung touch panel. Tatanggalin mo yung keyboard. Tatanggalin mo yung anything na nakakabit sa motherboard, including the LVDS cable o yung flex cable na connected sa LCD. Meaning, ang matitira lang talaga sa iyong motherboard ay motherboard at saka memory. Testingin mo ngayon. Kung wala pa rin power, tanggalin mo na pati yung memory. Ang ititira mo na lang, motherboard, isasaksak mo directly doon sa switch. Nang iyo, kung nakaseparate yung switch ng laptop, isakabit mo yung switch, syempre, para ma-power on mo. Kung wala pa rin, tingnan mo ngayon yung kuryente. Kung may pumapasok ba. For example, ang laptop, laptop mo ay 19 volts. Gumamit ka ng tester, tingnan mo ngayon yung uh, pinaka-power jack ng laptop kung meron bang 19 volts. Pagkatapos, kung merong 19 volts doon sa power jack, i-tester mo rin, gamitan mo rin ng tester, yun namang switch. Tingnan mo yung mga pins ng switch, yung mga paan ng switch. Tingnan mo kung may masusukat kang 3 volts or 3.3 volts to be exact. Kapag merong 3.3 volts yon, Oh, no, let's say kung wala kang nasusukat na 3.3 volts, iko-continue mo lang ikabit yung yung uh, yung yung uh, probe ng iyong tester at pindutin mo 'yung switch. Kapag ka pumipindot ka ng switch at may nababasa kang 3.3 volts kapag pumipindot ka ng switch, ibig sabihin good ang switch mo kasi possible din na baka kaya hindi nagpa-power ang laptop, sira naman ang switch. Okay? So, yun yung mga possibility. Now, bakit natin pinatanggal yung mga piyesa na nakakabit sa motherboard? Kasi minsan, magiging cost din ng no power kapag merong isang component na nakakonek sa motherboard ay sira. Dahil shorted yung component na yun. no For example, yung keyboard, sira. no Shorted yung keyboard, nakakabit sa motherboard yon Kapag pinower on mo, hindi magpa on ng laptop kapag shorted ang key ang keyboard kasi ma-detect ng motherboard na merong shorted sa kanya. Kaya pag tinanggal mo yung keyboard, nawawala yung short, 'di ba? Kasi keyboard ang shorte, eh. nawala ang short, tinanggal mo sa motherboard, kaya pag pinower on mo, nagkakapower na yung motherboard at umii at uh, umaandar na yung laptop. Yun ang logic behind kung bakit tayo nagpa-process of elimination. We are trying to isolate any components that could possibly causing the motherboard not to power on. Yun ang ginagawa natin. No? Kaya para shortcut, tanggalin mo na lahat ng connect sa motherboard, iwan mo lang doon yung power switch at saka yung fan, heatsink fan. Huwag mong tatanggalin yun kasi yun ang madali ding makabigay sa iyo ng, ng idea kung pumapasok pa yung kuryente. Dahil pag power on mo, umikot yung fan, ibig sabihin may kuryente sa motherboard. So, yan lang muna ang gawin mo. No? Basic lang. Kasi, pagka hindi pa rin gumana sa ganyan sa mga tinuro ko sa'yo, no? let's say, tinesting mo yung power jack, wala talagang 19 volts na pumapasok sa, sa power jack, aboard uh, board level na yan. Ibang pag-usapan na yan. Do? Papunta na tayo sa mga component. Medyo mahirap na yung pag-usapan. Okay? Sige. Next question. ah uh, yung Windows Defender ko, Um, dinisable ko po siya. Ngayon, hindi ko na siya ma-enable. Disable na po yung button niya. Ano po kaya nangyari? Ba't ganun? ah tingnan mo muna ang hilito. Kung meron bang mga... Isipin mo, no? kung nag-install ka ba ng software, after mo na i-disable yung iyong antivirus, no? yung Defender. Kasi baka may in-install ka na ibang software dyan at hindi mo napansin na meron siyang kasama no yung meron siyang uh, bundled software na antivirus at hindi mo napansin na install mo yung antivirus na yon. Kasi ang Windows Defender, kapag ka ikaw ay nag install ng ibang antivirus, automatically na disable ang Defender. Dahil may ibang antivirus na gumagana sa unit mo. Kaya dapat alamin mo muna kung meron bang ibang antivirus na naka-install sa unit. Kapag ka na meron, tatanggalin mo yon para ma-enable mo yung defender ng Windows mo. No, yun ang una mong aalamin no kung meron ba. No, kapag kalit say wala namang ibang naka-install na Windows Defender doon, tingnan mo ngayon, tingnan mo ngayon individually yung mga settings. Merong mga settings 'yan ang Windows Defender natin na pwede mong i-manual on and off. Baka meron dong isa na naka-off, for example, yung uh, yung uh, live no live ba yung term na ginagamit doon yung yung uh, parang automatic siya na, na nasa background na tumatakbo yung Windows uh, Defender natin I, I forgot the the word na ginamit nila doon So tingnan mo yung mga settings isa isain mo baka may naka-off doon na kailangan mo lang i-manual on i-check mo lang din yan okay ah uh, another question ah uh, bakit hindi mo po sinama sa formatting series ang pag-install ng Windows 8 at 8.1. Kasi ang 8.1 at saka Windows 8 ay parehas lang sa pag-install ng Windows 10. Yun yun yung uh, yun yung yung pambaga yung, yung kanyang process, yung kaniyang uh, user interface ay parehas na parehas lang. Windows 7 user interface at saka yung steps ay iba sa Windows 10. Kaya yun lang yung pinakita natin. Now, since marunong ka na ng Windows 7, pinakita ko na sa'yo. At pinakita ko na rin sa'yo paano mag-reformat ng Windows 10. Siguro naman, pwede mo nang itry yung 8 at 8.1 para malaman mo bakit hindi natin naisama. Dahil pag tinignan mo yung Windows 8 installation, walang kaibahan ang makikita mong itsura at steps sa Windows 10. Kaya hindi na natin sinama yun dahil parehas na parehas lang yun. All right. So tingnan mo pag, pag anuhan mo, pag praktisan mo. Kasi hindi naman hindi naman ibig sabihin na wala doon sa training natin, hindi mo na nasusubukan. Kaya nga dapat meron kayong mga unit na pwede niyong pagpraktisan para kung halimbawa nag-iisip kayo, pwede ba 'yon? Edi eh, di subukan niyo. No, pwede niyo namang subukan. No, kapag may mga nangyaring hindi niyo maipaliwanag, tsaka niyo itanong sa akin. Mas masaya yung ano eh, mas masaya yung kinakabahan ka habang sinusubukan mo dahil hindi mo alam kung ano mangyayari. Minsan masarap 'yun, 'di ba? Parang uh, don doon tayo na excite minsan as a technician, 'di ba? Nakaka-excite sumubok na mga bagay na hindi mo pa inexpect kung ano yung possible na mangyari. So, ayun, subukan mo lang. Tingnan mo kung ano mang ano yung itkaibahan ng Windows 8 sa Windows 10 at Windows 7. Makita niyo naman 'yon. All right. Next question naman tayo. Dito naman tayo kay uh, Ah, uh, uh, ang haba ng pangalan niya, no? pero hindi niya yata to totoong pangalan. Anyway, sige, ito yung tanong niya. Kapalit ko lang po ng kapasitor sa motherboard pero nagre-reset. Pwede po bang palitan yung kapasitor sa motherboard? Oo naman, pwedeng palitan ang kapasitor sa motherboard. Ang question lang diyan ay baka hindi mo napi-pinpoint yung eksaktong sira sa motherboard kaya nagre-reset yung yung iyong uh, computer no i-check mong mabuti no since na nagpalit ka ng capacitor diyan and i don't know if it's a bloated kapasitor kaya nagpalit ka possible na mayroon pang ibang sira diyan na kailangan mong i-trace kung ano yon para mag-start uh, na lang maayos ang iyong motherboard okay next question uh, from Jeffrey Man Ask, uh, ask ko lang po, bakit hindi po ako maka-join sa Zoom to valid ang lumalabas pag i-click ang Zoom link. Ah uh, okay. Ano yan no i-check mo doon nag-update na ako ng post doon sa ating link sa Zoom link at nag-comment din ako doon sa ating uh, posting Tingnan mo na lang doon no kasi kung hindi talaga makapasok yung, yung, yung hindi ka makapasok nagii-invalid ka ay eh, paano nakapasok yung uh, ang daming nandito ngayon sa Zoom natin. So, ibig sabihin, nakita nila yung post natin na bago. Hindi ko naman pinalitan yung post. Eh. Same pa rin, inedit ko lang kasi may kulang na isang number. So, try mo lang no, para makapasok ka uli. Ang tanong niya ay, uh, bakit daw nag-auto-shutdown ng desktop niya? Okay. Nako, napakadaming possible reason bakit nag-auto-shutdown ang isang computer. Kung since estudyante kita, no? Ayun, tulad ng sabi ko kanina, nandudoon na sa ating class, nandudoon na sa ating lesson, yung pinakakompletong paliwanag ng lahat ng problema ng computer, especially yung shutdown. Pinaliwanag ko ng maayos at very detailed ang reason ng auto-shutdown. Sa lahat ng mga components natin, sinabi ko doon, pag ito sira, ito mangyayari. Pag auto-shutdown ng problema mo, ito ang i-check mo. Piniliwanag ko lahat yun doon. No? So, baka lang, hindi ka pa umaabot sa lesson na yun. O baka naman, hindi ka pa nagkakaroon ng time na aralin. No? Kasi ang may sasagot ko sa'yo ngayon, yung mga possibility, pero hindi ko i-discuss yung details. Kasi isipin mo, yung video ko na yun sa troubleshooting, ilang lesson yon napakadami. Diba? ba, uh, uubos tayo ng mga ilang oras, 50 hours para maintindihan natin yung mga issues na yan. Kaya, since two hours lang tayo, hindi ko masasagot sa'yo, specific, no? specific lahat ng dapat mong malaman. Reviewin mo lang. Pero magkaka-idea ka sa sasabihin ko. Lalo na dun sa mga YouTube uh, followers natin na hindi members ng ating course. So, ito gagawin nyo. Ang auto-shutdown, unang-una sa lahat, kaya nag-auto-shutdown. As in, auto-shutdown, yung nag-power on ka, iikot yung fan, then few seconds, mamamatay as in shutdown talaga no may, may mga may mga issues talaga na nangyayari yan ano ba yung mga common number one na common overheating ng processor ang daming beses na na yan talaga ang dahilan bakit nag auto shutdown nag overheat ang processor lalo na sa desktop common na common yan na kapag ka ang iyong processor ay lumalagpas sa kanyang maximum temperature, magse shutdown ang unit. So, anong gagawin mo? I-check mo yung heatsink. Minsan, nakasubok naka ako niyan na working yung computer na yan, walang ako nakikitang problema. Then, all of a sudden, bigla na lang siyang nagloko. Then, inahanap ko, wala ako makitang problema. At nung ginalaw ko yung heatsink, kung saan nakapatong ang fan. Nung ginalaw ko yun, inangat ko ng konti, inalog-alog ko ng konti yung heatsink fan. Doon ko nakita, na yung palang plastic na kung saan nakascrew yung ating heat sink na kinakabitan ng fan ay malutong na. Putol na yung isang paa. So, kaya kapag ka umaandar ang processor, ang bilis niyang mag-init dahil maluwag na yung mismong thermal. No? Yung, yung nasa heat sink, yung copper, no? yung, yung copper na kung saan lumalamig ang, ang ating processor, maluwag na, no? nakaangat na ng konti. So ang gagawin niyo, i-check niyo muna 'ton unang-una sa lahat. No, baka masyadong marumi ang unit mo, marami ng alikabok. Linisin mo yung alikabok. Pagkatapos, iangat mo yung heatsink, baka tuyo na yung thermal paste. So palitan mo rin yung thermal paste. So yun lang yung mga common solution kapag nag-auto shutdown ang computer natin. Lalo na pagka desktop, common na common 'yan. Linisin mo lang 'yan, palitan mo ng heatsink at siguraduhin mo na maibabalik mo ng mahigpit ang heat sink. Yun ang siguraduhin. At huwag masyadong damihan ang thermal paste. No? Huwag yung pabahain ng thermal paste. No? Yung tamang dami lang, yun ang ilalagay mo na thermal paste. At siguradong hindi na mag-auto shutdown ang unit mo. Kung hindi, no? kung, kung hindi naman sira ang ibang component. No? But usually, yun lang. Overheating ang kadalasang issue ng auto shutdown. Alright. Next, uh, kay Roderick naman. Mahigit one year na hindi ko nagagamit Asus laptop. Tapos, hindi na siya nabuhay kahit may indicator light sa gilid. Wala na rin. Natinanggal ko battery. Nerekta ko na charger na meron 19 volts. Wala pa rin. Okay, Roderick, I, I'm not really sure no, doon sa model ng Asus mo. Pero kapag kaganyang mga matagal hindi nagagamit ang unit, common na nagko-cold solder yan, yung ibang component sa motherboard. So ang isa sa mga solution dyan, <clears throat> ang ginagawa namin, una, iangat mo muna yung battery, ialis mo yung battery ng uh, motherboard ng laptop. Meron ding meron CMOS battery din ang motherboard ng mga laptop eh. Ialis mo muna yung CMOS battery. Pagkatapos siguro mga 1 to 2 minutes 'yon, alis mo 'yon. And then after afternoon, ibalik mo. Pagkatapos, wala, munang, wala muna, wala yung uh, laptop battery, no? Isaksik mo yung kuryente, tapos i-on mo. Pag wala pa rin, gamit ka ng multitester, i-check mo yung CMOS battery kung siya ba ay may power pa, may voltage pa ba ang CMOS battery? May mga laptop kasi na kapag ka low bat na ang CMOS battery o kung walang CMOS battery, hindi magpa on ang laptop. So i-check mo muna yon, Roderick yung CMOS battery muna. Tingnan mo kung yun ba ay may laman pa, may, may karga pa ba ang CMOS battery. No? So kailangan makakita ka ng 3.3 volts or 3 volts doon sa CMOS battery mo. No, kapag ka masyado nang mababa ang voltage ng CMOS battery, palitan mo. Tsaka mo i-try i-power on. No? Madalas pag mga issues, yan yung nakikita namin problema. No, so kailangan palitan muna na CMOS battery. Pag pinalitan mo na CMOS battery, wala pa rin. Then baklasin mo no itira mo lang yung ano, itira mo lang 'yong 'yung, uh, yung uh, motherboard, kunin mo 'yung motherboard doon sa case 'no, i-disassemble mo. Tapos 'yung buong motherboard, spray oh, i-check mo bago mo spray no? i-check mo visual inspection ka muna. Tingnan mo kung may microscope ka, tingnan mo kung wala ba doong mga mga kapasitor uh, or resistor or mosfet na sunog. Tingnan mo kung walang sunog o baka may kinalawang Ayan ang common, no? pag may mga kinakalawang na dyan, na, na paa, ano? hindi mo makikita pag di ka gagamit ng uh, magnifying glass. Kami, ang ginagamit namin ay yung mismong ano, yung mismong, uh, parang anong tawag nito, microscope ang ginagamit namin para malinaw na makita namin. Kasi yung mga maliliit na pyesa na yan, kapag kayo sang paa lang dyan na sobrang liit ay kinalawang, o kaya ay umangat ng konti o nagkaroon ng cold solder. Pag sinabing cold solder, nakakabit pero umaangat di mo napapansin no yun yung problema noon kaya tingnan niyo yon no kapag ka merong wala ka ano ba wala ka kitang sunog wala namang kinakalawang so malamang baka may cold solder diyan so ang gagawin mo gagamit ka ng hot air tapos painitan mo yung buong motherboard yung init niya dapat hindi naman sobrang init No, I don't know sa sa gamit ng hot air pero ako kapag ka nagiiita ko ng motherboard kasi ginagawa ko diyan, pag visual inspection wala namang sunog, walang may kalawang, no, ang ginagawa ko, linis muna, in ang ko ng cleaning solution. Then after noon, ang next na gagawin ko, papatuyuin ko using hot air yon. heat 'yon siguro na sa mga 250 degrees, no, to 300 ang init. No, iikutan ko 'yan, hindi naka-steady, umiikot 'yan para matuyo. Tapos tatagal lang ko ang init niyan sa mga major components like yung yung uh, SIO, yung video chip, no, yung processor. Yan, yan yun yung mga tinatagal lang ko ng init. Tapos itatry mo uli ngayon, isaksak yung kanyang uh, adapter, yung charger at itry mo kung mabubuhay na. So mga basic 'yon, Rodrick, na pwede mong gawin. No, kapag hindi pa rin, ayun, ang susunod, magti ka na sa motherboard which is napakarami at napakahabang usap usapan kapag tayo na ang ating i-discuss. So sa ngayon, yun lang ang share ko sa'yo. Okay? Now, let's go to our Zoom naman. No? Tingnan natin sa Zoom kung ah uh, ano yung tanong naman dito. Ang hilito. No? may laptop po ako, Acer. ES1. Okay. And uh, series, uh, 41 series. Uh, five, ano yung five? Five, yeah, five years? Okay, five years na siya sa akin. Medyo mabagal na rin po kaya nag-decide ako na i-factory re reset. Kaya lang po after ma-reset, nag-auto-scroll na po siya. Minsan nagsisisa kung bakit ko ni-reset. Sa keyboard na po ba ang problema? Well, tama ka Angelito, tama ang iyong hinala. Na so, walang kinalaman yung pag -re reset mo sa auto-scroll. Okay, malaki ang possibility, 99%. <laughs> 99% kapag merong Merong ganyan, auto scroll, auto type, 'di ba? Auto delete, 'no? O yung auto backward 'yan. Mga keyboard keys 'yan eh. Madalas, 'no, yung mga 'yan, sticky key yung tawag natin doon. 'No, kaya kapag kaya ang, ang nangyayari sa iyo, nag-auto scroll, possible diyan baka yung key na nag scroll down or scroll up mo ay naka-stick doon, 'no, nakadikit na. 'No, pag pagka 'yan ay inisperyan mo ng cleaning solution, may possible naman na maayos, pero malaki yung chance na talagang sira na ang keyboard mo. So, papalitan mo talaga yung buong keyboard niyan. O, yun. Yun ang sigurado. No? Nasa keyboard yan. Wala dun sa pag-reset ang problema. Okay. Um, from Yads naman. Uh, okay. Ah, okay, Hindi siya tanong. Alright. <laughs> sige. Salamat, Yads. Salamat sa iyong comment. Flex. Uh, laptop ko po. Uh, okay, sige. Go ahead. Sa Zoom. Mayroon ba gusto magtanong? Sige. Go ahead. Yes, coach. <laughs> Ako yung yes, yes, go. Tanong sa inyo nung yung last Zoom natin nung December. Yung ano, yung yung tungkol dun sa okay. uh, ano ko, tungkol dun sa PCNet ko, yung pinaka server na, 'di ba? Ano, uh, sabi ko sa inyo, ayaw mag-connect sa internet. Pagkatapos, yes, yes, oo. Yung, nung, oo. Nung tiningnan nung technician ko, pumunta siya. Sabi niya, bakit kanya ano bakit bakit daw naging ano naging apat yung hard disk nung nung uh, si, uh, CPU ko server mm, bakit daw naging apat mm. sabi ko malay hindi naman ako ako nagkukunig diyan wala naman ako ng <laughs> hindi ko naman alam ang ano diyan sabi niya kasi mm -hmm. oh alam ko to sa akin galing to kanya bakit naging ano tapos pati yung ano kaya, hmm. kaya daw nawala yung IP address. Posible ba yung coach na ano mawala yung IP address? Wala naman ako pinakikialaman doon. Basta ang nangyari lang doon. I ibig sabihin hmm. Hmm, ibig sabihin ang ang isip niya may gumalaw ng ng server. Yes, ganun nga ang isip niya. Pero mm. basta talagang walang gumalaw noon. Ako lang ang tao doon sa store uh -oh. ko. Eh. Wala naman nangyayari. Tapos eh. anong Hmm. Ano ang paliwanag niya? Bakit daw nawala ang IP address? Ano daw ang reason? May nangyayalam daw po. Yun nga, tsaka yung meron daw ano, oh, okay. na, nag-ano daw, yung uh, may sinaksak daw yung connection dun sa hard disk na tatlo lang, naging apat, Halos tinang ganyan mm -hmm. ngayon yung ano hindi hindi ko alam na nagconnect na uli eh hindi ko napansin uh -huh. na nakilit na niya uli yung ano so ngayon ang naka nakaana do nakakonek yung isang sata na lang doon sa isang uh, ano niya may nakakonek mm -hmm. na isa kaya lang ang sabi niya corrupted daw yung mga games doon sa mm -hmm. SSD Sabi ko pa mm -hmm. paano nangyayaring makocorrupt yun coach posible ba yun kahit walang gumagalaw? Well, yun, yun nga yung ano, no? yun yung issue natin doon. No? Hindi natin talaga, well, sabi mo nga, 100% sure ka walang gumalaw. What? At uh, parang nakakapagtaka din, eh, no? hmm. nakakapagtaka din doon sa technician na siya lang ang technician mo, hindi niya na matandaan na meron siyang nilagay ng mga hard disk doon sa server. Mm. No, nakakapagtaka yun. So, nung sinabi niya na wala yung IP dahil sa hard disk na dinagdag, mm. parang imposible. Possible, possible 'yung sinasabi niya na kaya nawala 'yung IP dahil naglagay ka ng ibang hard disk. Possible 'yon kung, no, kung 'yung dilagay mo na bagong hard disk ay 'yun ang ginamit mong OS sa server. 'Yun ang binubuo ng server mo at hindi 'yung hard disk na sinet up nung technician na 'yon. Kaya possible nga 'yon, no? Baka ganun ang nangyari. Baka nga merong ibang disk doon na nakasaksak na nag-iba ang boot niya. Instead na for example, ang ang set up ng technician mo ay yung SSD. So dapat mm ang -hmm. 'yung nagbo-boot palagi, no, para gumana 'yung IP at maka sa ibang computer mo. Na, mm -hmm. Now, baka naman na bago 'yung settings o oh, may dinagdag nga na ng hard disk doon at 'yun ang ginawang pinaka-boot niya o pinaglalagyan ng Windows niya yung bagong hard disk na yon kaya mawawala talaga yung IP kasi hindi yun ang naka-setup. Tapos ang gagawin lang naman doon tatanggalin lang naman yung hard disk na yon na hindi niya si at ibabalik niya doon sa sinetup niya na drive. Pag naibalik niya yon dahil naka-static yung IP address niyan, walang mababago doon sa kanyang si-net up, nandoon pa rin yung lahat. Now yung sinasabi naman niya, eto another issue sa so, solve na 'no. So possible baka ganun yung nangyari. Second issue niya na sinabi ay corrupted yung mga games. Ako mm -hmm. ang ang tingin ko doon dahil nga matagal mong hindi nagamit, hindi na na-update yung mga games na 'yon. Kaya nga hindi siya gagana. Kasi hindi na siya na-update. So baka naman yung term na ginamit lang niya ay hindi dapat corrupted. No, baka, baka dapat ang term na ginamit lang niya doon ay obsolete na yung version. So, possible kasi talaga na hindi na gumana yung mga games mo lalo na kung mga online games 'yan. Tapos more than one year na hindi mo nagamit, talagang hindi na siya gagana unless magre-reinstall ka ng mga bagong installer ng game. 'Yun lang 'yun, yun ang solusyon doon kasi ang daming update niyan eh. Kaya so, hindi naman ganun katagal yun. No nakaka-connect pa ako sa internet. Mm -hmm. Ina-update ko yung mm -hmm. games doon kahit na walang naglalaro, walang gumagamit. Mm -hmm. Pero hindi ko lang siya na -update. Ilang months hindi, hindi na siya connect Ilang months. Siguro mga Ilang months siya hindi na update. Mga 2 months or 3 months. Mabilis lang yung 2 months. Oh. Dapat dapat hindi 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 pa siya dapat makocorrupt. Dapat okay pa siya. Oo, pero kaya, hindi napuhin. hindi kasi natin ano eh. Hindi natin nakikita kasi yung yung mismong status eh ng kaniyang uh, server oh, kung bakit niya nasabing gano'n. Kasi minsan ang computer no hindi natin maintindihan, baka nagbiiba din yung kanyang settings. Pero bihira naman yun nangyayari lalo na kung naka-static IP address yan siya at gumagamit kayo ng oh. no? Parang parang imposible 'yon, no? Bihirang-bihira na bigla na lang mababago ang settings ng kanyang server. Madalas yan kahit one year hindi mababago ang settings niyan. Tapos, yung mga games mo naman, kung mga online games 'yan, mga 2 months na hindi mo na-upgrade o na-update, well, dapat gagana pa rin, no? Ia-update lang 'yon, makakahabol pa naman unless meron lang mga bagong big update yung mga games, pero hindi naman siguro ganun, no? Ah uh, months lang may big upgrade hindi, ka agad, um, hindi naman siguro. Uh, uh, update uh, lang 'yun, update uh, okay. lang ang kailangan. Uh Oo. -oh. Sabi ko lang sa kanila, one one Saturday lang, ano na lang, inunplug mm -mm. ko lang yung mga kuryente nung uh -oh. sa internet. Tapos mm -mm. nung ko uli, yun na ang nangyari. Pero yung sinasabi niya kung may naka-elam, hindi talaga ako nakailam. Yung sinasabi niyo, misa huwag kayo maniniwala sa si mga client ko sa mga sinasabi. Pero ito, coach, talaga totoo, hindi ako talaga nang elam mm -mm, bakit mm nagkaganon? Kaya so, baka nakalimutan kanina, niya na yung set settings niya. Nakalimutan niya siya ang nag-set up nun. sa kanya. Kaya sabi niya, <laughs> kailangan yung another ano yan, kailangan daw i-reformat ulit pati yung mga yung mga client niyang PC iaano daw ulit i program pero naka disle naka disles ka ka mo di ba Opo disles siya Oo so kapag disles ka isa lang ang ipo-format niya diyan yung server o, pero... lang kasi wala naman siyang ipo wala naman siyang ipo-format sa ibang unit wala naman dong wala namang hard disk yon kaya nga po, yun nga, yung ipoprogram niya, yung isa. Pero pero yung mga hmm. ibang computer, ipoprogram niya para mag-connect dun sa ano. Iisa-isahin niya ang sabi niya sa akin. Sabi ko, Alam wala. Alam ko, server lang lahat yan eh. Oo. Server lang lahat ang uh, server lang lahat ang ginagalaw diyan sa mga disless Kasi IP hmm, address lang ang ina-assign naman sa bawat computer. Oo. Um, pero yung mga I, mga I, I don't know. Ano? No. Mm -hmm. Ah, ayos din 'yun po ba para mag-connect siya doon sa ano, sa sa server? p address Pero lang. Na, yun lang ang uh, nagagalaw. Oopsi, eh, kasi ayoko na nga na 'yung store mm -hmm. ko eh. Kaya nga nag-post ako. meron nag comment doon ng isa, uh -oh. wala na, bawal daw mag-post doon sa ano natin. Eh, di po ba tinanong ko sa inyo yun noon? Sabi so, mo i-post mo lang. Yeah, yeah, sa yeah. ano pa sa ano natin? Baka malay mo may magka personada na bumili. O oh, kasi personal okay, unit ano personal, un ano, personal, un oh, personal. Yes, personal unit mo naman siya at sa tingin ko kaya ko inalaw. Actually, bawal talaga mag-ads 'no sa loob ng page natin. Pero kaya ko siya inalaw kasi meron tayong mga estudyante na naghahanap ng unit. Kaya sabi ko sige, i-post mo baka may maging interested dahil kailangan naman ng iba yan no baka gusto nilang bilihin at least merong makabili kaya kaya inalaw ko yung sayo and, and kung kung ang issue naman ay uh, ibenta mo naman pala yan at hindi mo naman nabuhayin bakit kailangan mo pang ipaayos hindi mo na kailangan ipaayos kung ibebenta mo na rin naman hindi na kaya nga kuchi hmm. Ako hmm. planong ipaayos. Gusto ko na mabenta. So, yeah, yeah ganoon na lang. Huwag mo na ipaayos. Gagastos ka pa. Kanina, chinek ko siya kung gumagana yung mga So, yun naman ah, gagana naman di ba yung coach kahit na hindi siya nakakonek dun sa ano, sa server. Lalabas naman, magkakaroon naman ng display. So, nagkaroon ng display hmm. yung pito, yung tatlo. Yung tatlo, walang power. Yung isa naman, okay. So, ikot, pero Display. Walang display. Hindi ako makapagtanong sa hindi pa Doon sa binabasa ko eh sa mga unit natin eh. Oo. Kaya yan, hindi yan. ko yung pa mga, alam yung, yung, doon. Yung mga walang power, tingnan mo muna, erecta mo muna sa outlet, baka may, baka gumagamit ka ng ordinary na, na ano, na uh, ano bang tawag natin dito? Gumagamit ka ng ordinary na ano, na... No. Ha? Power supply? Hello? Power cord? Eh hindi Hindi, oh, yan. hindi power, power cord supply mo? tawag niyan, yung 'di ba meron tayo ginagamit, eh. ano bang AVR o oh, AVR? Baka gumagamit ka lang AVR kasi sa unit mo, baka yan lang ang sira kaya walang hmm. power. Erecta mo muna sa ano, erecta mo sa outlet. Baka yun lang ang nasira. Hindi. desktop, ko yung una, yung isa ayaw ano, nagpalit ngayon ako ng power cord. So di umandar na siya. Hmm. Ade ah, one at least yung power cord lang. Oo. Oh. Yes, yes. Oh sundan mo yung ano natin. I'm... Sundan mo lang yung process of elimination natin. Nakita mo yan doon. Okay. Ano yun? Coach, aalisin ko dun sa ano niya, sa casing? Oo, oh, oh. wala yung, kang uh, choice. Babaklasin mo talaga yon. Yes. Sundan mo. Sundan mo yung oh. ating ano. Sundan mo yung ating process of elimination. Makikita mo na bago ka umabot sa motherboard, meron ka pang mga iti check bago motherboard. Ah. Uh, Iwanan ko mm -hmm. yung tatlo na 'yung pag-aaralan ko 'yun. Yes, na, yes. So, yes, pag practicean mo coach, 'yung isa. Oo. Uh -uh. Pag-anoan ko sila kaya? pagpalitan ko na minsan yung, 'yung isa, baka 'yung power supply ang may difference Yeah. Diferencia. Pwede. Pwede naman, pwede naman. Walang problema doon. Basta ang gawin mo muna, panoorin mo muna yung ating troubleshooting guide para at least may idea ka kung anong gagawin. Aho. Uh -huh. Tapos, mm -hmm. pa, coach, yung ano naman, yung laptop ko na sinasabi ko sa inyong nag-open, kaya lang hindi ako makapag-browse. Ikot mm -hmm. lang na ikot. Sabi ng teknisya mm -hmm. ko, ay, teka niya, kailangan niya i-reformat na. Hindi ko lahat ng hmm. lahat ng ano niya, lahat ng uh, advice niya, reformat daw pati tong pisin niya na gamit <laughs> ng anak shortcut Hindi ko. Sa kasi kanya, yung shortcut ano, <laughs> <laughs> oh, oh. kasi yun, shortcut. Oo. At ano yun, shortcut kasi. Gusto niya kasi i-reformat, bibitbitin niya yung ano ko, yung computer ko. Sa bahay niya i-reformat. Oh. Hindi ko pinandala. Eh, gusto ko ako mag-reformat eh. Ako ang mag-ano oh, oh. Ano, ng... Kaya lang wala pa akong ano eh, text Teka, no? Text Kung kumpleto Na, yung ano uh, natin, kumpleto naman yung ating lesson eh. May, may guide ka naman kung magre-reformat ka, may guide naman tayo doon, di ka mawawala. Yung hot air ba, pwede ba yung ano? Pwede ba yung blower sa buhok? Gamitin? ah uh, kung magpapatuyo ka lang naman, pwede. Pero kung magre-repair ka ng component, hindi po pwede. Kailangan talaga hot air. Kung magre-repair ka ng component, hindi hindi kasi kaya ng blower na matanggal ng component sa motherboard. Yung init niya hindi enough para magangat ng component. Ah, pangangat pa ng component yun? Kala ko pang patuyo. Yes. Paano? Yung na... Uh... Hindi, ginagamit, ginagamit din natin yung hot air kasi para mabilis matuyo yung ating motherboard pag ini-sprayan mo ng cleaning solution. Kasi nga, hot air siya eh. Di ba? Hot air. Now, kung gagamitin mo lang din naman yung hot air pang patuyo, pwede ka na maggumamit ng blower kung pang patuyo lang naman ang use mo ng hot air. Kasi mm -hmm. ang hot air talaga, ang gamit niyan ay pang repair, pang tanggal ng component sa motherboard. O pagkabit o pangkabit ng component sa motherboard. Hindi siya talaga, okay. hindi siya ginagamit para lang pang patuyo. Napakamahal naman ng pang mo, eh 2,000 plus yun, pinakamura. Ganun. <laughs> <laughs> Kaya yung, 'yung thinner na nasasabi niyo, pwede ba 'yung panglinis? Yung thinner na pang uh, ng ano ng ng pintura, 'yung pang Actually, matapang ang thinner eh, mas ma advisable gumamit ng ano ng uh, fluid, lighter fluid ang ginagamit. Ah, uh, lighter fluid. Oo, mas okay 'yan. Mas safe 'yan. uh-huh Okay, coach. 'Yun lang ang Okay, thank you. To. Salamat coach. Sige po. Next question tayo, sa Zoom tayo, no? uh, ano, sa Facebook, uh, sa YouTube muna tayo and then baka may gusto mong tanong pa sa diyan. Babasa muna tayo ng isa pang tanong. Uh, laptop uh, pa, laptop ko paminsan-minsan randomly nagre-restart. Then chinek ko sa event viewer, level niya critical and source is kernel power, event ID 41 and task category 63. Okay. Uh, medyo ano na 'to, medyo matrabaho yung pinuntahan mo no dun sa event viewer actually magandang source din yan ng issue no pero ang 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 nakalagay kasi dito sa iyo ay kernel power kaya siya nag -re restart but ako ang ang suggestion ko kung nag random restart yan no ang unang unang mo munang ng check tingnan mo mabuti yung hard disk health mo gamit ka ng hd tune kasi yung hard disk natin kapag may bad sector na rin at tinatamaan yung bad sector kapag ka, alimbawa, may ina-access ka, no, ang, ang, dalawa lang ang, ang uh, nangyayari pagka natamaan ng bad sector. It's either maglalag na yung computer mo, hindi na yan, no, paikot-ikot na lang, parang loading, or mag-automatic restart. Yun ang kadalasan na nagiging uh, dahilan kung bakit uh, -re restart ang isang uh, laptop no isang computer dahil sa bad sector ng hard disk. So iyon muna gawin mo. I-check mo muna 'yan, flex no kung kung ano ang health ng yung hard disk baka meron ng issue 'yan. No, baka doon nang gagaling kaya nag automatic restart 'yan. All right. Ah uh, asa kanya pa rin 'to no, dinugtong lang niya. Ayan. So, yung yung the system has rebooted without cleanly shutting down. Yan, ay message lang ng uh, blue screen, no? O yung an improper shutting down ng iyong computer, kaya talagang lalabas 'yan siya diyan. Okay. Another question na uh, from Alemar, tanong ko kung sa Windows ko uh, naka-disable ang USB, gagana po ba ang bootable USB? Ulit. Naka-disable ang USB? sa Windows, gagana ba ang bootable USB? Well, kung, kung halimbawa no, sa Windows mo, siguro ang sinasabi mo ay device manager, dinisable mo yung USB doon, gagana pa rin yan. Kasi as long as naka-enable ang USB drive sa BIOS, babasahin ng system yan. Tandaan niyo yung yung uh, Alimar, I don't know if if you are one of my student, Tandaan niyo yung process ng ano, ng how computer works. Hindi ba ang Windows ay hindi naman agad yaan ang binabasa ng computer? Si BIOS muna, no? Si BIOS muna ang maglo-load no ng mga ng mga basic input output. iti check na lahat kung working. Tapos pupunta si BIOS ngayon kay hard disk kukunin yung boot information para mabut si Windows. Pag kumpleto at matino at walang sira ang boot information ilo-load na ng computer mo yung Windows at kapag nagload ang Windows ang nilo-load ng Windows dyan unang-unang -una mga drivers isa dyan yung nasa settings ng device management kaya kung doon ka lang nag-disable malamang sa Windows lang siya disable pero kapag dating sa BIOS at wala pa ang Windows gagana dapat ang bootable mo so, 'wag lang 'wag lang sa BIOS di-disable ang USB drive So, Gagana yan Alright uh, Okay Dito sa ating Zoom Meron ba kayong mga tanong guys? Go ahead You can now uh, Ask your question Pwede na kayong magsalita Kung sino man ang gusto magtanong Go ahead uh, Coach, good evening Kararating ko lang kasi uh, Permission Romy Ocampo Yes, Romy Familiar ang boses mo Alam ko na kagad Ikaw yan Sige, go ahead <laughs> Ah, oh, uh, good evening po sa lahat mga classmates. Ah, uh, sir. Bali experience ko lang, just to clarify lang. Kapag yung uh, KMS pag ma activate ka nang sabay ng uh, OS at saka Office. Pag nakadalawang basis kang nagpa-activate sa dalawang unit, may nagkakaproblema ba yung activation? Kasi doon sa pangatlo nahirapan ako mag-activate. Eh. Um, hindi magkakaiba naman yan. So wala dapat nagiging issue yan. Baka, baka siguro, I don't know kung ano naging problema mo, pero magkakaibang unit naman yan sila. So wala, walang connection yon Dahil yun namang mga activator na yan, normally, hindi naman niya tinatandaan kung ilang beses mo siya ginamit. As long as in naka-turn off ang antivirus niyan, hindi makokorup yan at gagana dapat yan. Okay coach, uh, for the Sico mm. father, uh, my experience oh. nila yun siguro. Yes. At least alam na rin nila. Oh. Uh, thank you coach. Yeah. Uh -huh. Yeah. Sige, thank you then. Thank you then. All right. Coach, next, coach next, uh, Go coach. ahead. Sige, salita na. Ah, uh, coach, tanong ko lang kasi may merong merong naka dun sa page natin tungkol sa computer. Ah, uh, yung mm. yung monitor niya mm. nag blink Ah, uh, ganun mm. din yung ganun din yung sa akin. asang okay. ang ginawa ko lang ah, uh, off ko, kinabukasan ko na siya inano. Mm. binuksan Tapos mm. hindi na yung hindi na siya lumalabas yung pag-blink niya. Uh Oo. -oh. May possibility pa kaya coach na babalik pa yon o ano? Yes. Ano. May possibility na babalik yon, kasi ganito. Dapat, 'di ba, nag-blink siya no? So, ibig sabihin, nung nag siya, may issue doon kung bakit siya nag-blink. At hindi natin na-identify yung issue na yon. So, nung tinurn off natin na thinking, no? thinking, na, <coughs> sorry. thinking na baka pag pinahinga, magiging okay na siya. So, dahil nga, dahil nga tinurn off mo, at uh, kinabukasan, um kung -okay na siya, akala natin na turn off lang yung solusyon. Pero normal kasi sa mga failing LCD at failing na flex cable, yung ganong issue na pabalik-balik. Nagkataon lang din yon na nung tinurn off mo, pagbukas mo, okay siya. Pero darating ang time na kahit anong turn off gawin mo, kahit ilang araw mo ipahinga, pag binuksan mo yon, gagana siya ng maayos for few minutes and then magbiblink-blink na naman siya uli. Kasi sign yon ng fa failing na yung iyong display. No, yun ang isa sa mga issue diyan. Ako, tingin ko, no, base sa experience ko lang naman din, kapag kaganyan ang na encounter ko sa laptop, katagalan, nagbawala na yung display niya. Or, kung hindi man nawawala, lumalala yung pagbiblink niya. Mas nagiging madalas na hanggang sa garbage na yung display niya later on. Yan. Usually, ano yan? Usually, LCD ang issue na yan. Ah, okay po. Salamat po, coach. Mm -hmm. Okay, okay. Thank you din. Thank you din. Sige. So, basa muna tayo ulit from our YouTube uh, question. um Sino ba yung huli nating uh, sinagot? Okay, si Maynard naman. Pwede po ba gamitin ang isang power supply sa dalawang laptop na magkaiba ang amperes pero pareho ng voltage, polarity, at tip? Pwede bang gamitin ang power supply sa dalawang laptop na magkaiba ang amperes? Pwede naman. No, pa Kung sabi mo nga, no, parehas ng voltage, tapos, uh, magkaiba lang yung amperes. So, ibig sabihin yan, malamang watts ang malaking difference niyan. Tingnan mo. Kasi, uh, kung halimbawa, no, malaki ang diferensya ng watts niyan, gagana naman yung, yung unit na sinasaksakan mo ng compatible na charger. Kaya lang, kapag ka masyadong malaki ang difference sa watts niyan, yung nangangailangan ng mataas na wattage at sinaksakan mo ng low wattage na charger, minsan kapag ka mataas yung gagamitin mo na na uh, mataas ang requirement sa performance ng ginagamit mo na software mag auto shutdown yung unit or mag restart ang unit kasi hindi enough yung power na sinusupply niya pero pwede siyang gamitin magpa-power yung unit mo kaya lang hirap siyang tumakbo kapag ka kailangan niya ng peak performance yun dahil nga kulang yung supply ng kuryente kasi kahit parehas na 19 volts yan, Tandaan natin na merong wattage tayo na importante din yon yung push ng, ng kuryente, gano'ng kabilis yung pagpasok ng kuryente aside from the volts. Kaya nga, tinitingnan natin yung wattage. Kung hindi masyadong malayo ang difference niyan ng wattage niyan, walang problema. Okay lang yon No, magagamit mo siya. Pero pag masyadong malaki ang difference sa wattage, nako, wala na. Halimbawa, isang 35 watts No, ang charger mo 35 watts pero ang original niya ay 65 watts. Eh gagana yung yung computer, yung laptop, kaya lang kapag ka nangangailangan siya ng peak performance o mataas na performance ng kanyang unit, pwedeng mamatay yung laptop, mag-auto shutdown or magre-restart or magbo-blue screen. Yan yung mga nagiging error. Kaya dapat gagamit tayo yung talagang kahit hindi naman para sa kanya na brand pero pareha sila ng volts and watts, ah, mas okay yon walang problema. All right. Uh, anong tanong ni Donsky? Donsky, anong si Donsky? Yung ng nitong bahay namin ay uh, mawawala ang display sa monitor. Nilinisan ko na ang RAM at pinalitan na din ng ibang RAM galing sa working na unit. Kinuha ko na ang CMOS battery, ni-reset ko. Parang magre-reset po siya. Ah, uh, anong nawawala ang display? Paki paki ano nga, don't no, pwede mo bang dugtungan pa yung details mo kung ano na nangyari ngayon after nung ginawa mo? Parang hindi clear sa akin eh nung after mong pinalitan ng RAM, after mong palitan ng uh, after mo ano to? Palitan ng RAM galing sa iba? Oh, after mong palitan ng RAM at CMOS battery, Nireset mo ano nangyari pagkatapos? Okay, at ano yung talagang tanong mo? No, wala yung specific question eh. Sige. Uh, another question pa from YouTube. Uh I-upgrade ko po yung desktop, isiko sa Windows 10 at kailangan ko rin pong i-upgrade yung CPU. Kailangan ko bang upgrade ko po yung BIOS muna bago yung CPU? Hindi naman, hindi naman kasi pagka desktop kasi, usually no hindi na nangangailangan ng nang, uh, update yung BIOS dahil fully supported naman yung yung generation ng bawat processor. For example, ang gamit mo ay <coughs> i3 mag-a-upgrade ka ng i7 no supported na ng motherboard yon yung i7 na yon lalo na kung hindi pa luma ang motherboard kasi ang ikakabit mo naman doon na generation ng i3 at i7, isang generation sila, lahat yung information na kailangan ng BIOS, nandoon naman na sa kanya para mapatakbo niya yung kanyang i7. No, ngayon, kung sakali magka-problema ka at hindi nag-display ang desktop mo, nung nagpalit ka ng processor, then ibalik mo yung old processor at saka itry mong i-update yung BIOS to the latest version. After updating the BIOS, ibalik mo ngayon o ipalit mo ngayon yung in-upgrade mo na i7. Kunwari lang yun na i7 and then itry mo na patakbuhin. Kapag ka BIOS issue, ayun yung nagiging dahilan. No, no display. Kaya kagagawin gagawin mo, palitan mo lang yung i7 mo. Kasi minsan kapag masyado nang matagal yung uh, unit, yung motherboard na yan, tapos nag-upgrade ka, at nangailangan na pala ng mga bagong BIOS version, no? yung, yung uh, upgrade na processor mo, minsan hindi niya na yung binabasa kasi nangangailangan siya ng mga upgrade dun sa BIOS. So, minsan naman, hindi naman kailangan dahil yung pinalit mo ay supported naman talaga ng motherboard yon. Okay. Also, pwede bang i-reinstall yung OS pagkatapos palitan ng CPU? Actually, kahit hindi ka nga mag-reformat, eh, okay lang yan. Kung processor lang ang papalitan mo, hindi mo na kailangan magreformat. reformat Kung processor lang naman ang issue automatic madidetect ng Windows yon na nagpalit ka ng processor pero hindi nakaka-affect yan doon sa OS na naka-install sa'yo kapag nagkapalit ka ng processor. Alright. Meron ba gusto magtanong sa inyo guys? Go ahead. You can now ask question. Sige, okay, salita lang ha. Bago tayo magbasa ulit. Wala naman. Sige, basa tayo uli ng tanong. From Manny, uh, sir, bakit po matagal mag-open or load yung Windows com Windows sa uh, computer ko after ko pindutin ng start button sa system unit ilang minutes pa mag-open yung computer uh, na under naman po yung fan sa ano dong su. Okay, sige lang. No, naintindihan ko naman yung tanong mo yung pag-power on ng computer mo, matagal bago magkaroon ng Windows. Yun yung ibig mong sabihin. No? Ilang minutes bago mag-open yung computer o bago lumabas ang Windows. No? Aling kaya doon sa dalawa. Kasi normally, pag pinower on mo yung computer, maglo-load muna yung BIOS. Yun. Lumalabas ba kaagad yun? Kapag ka oo, si Windows ang matagal, eh di baka may problema ang hard disk kaya matagal mag-load. Pero kung si BIOS palang lang mismo matagal mag-appear sa display, tingnan mo naman yung video card mo. Baka may problema din sa video card. No, tingnan mo yon, Possible. Yun ang problema. Or pwede namang i-update mo yung BIOS version ng motherboard mo. Baka yun lang makasolve ng problema. Okay na yun. Yun muna yung i-check mo, Manny. Okay? Uh, another question? eto tanong sagutin natin from sander yung old laptop 2009 pababa gagana po ba yung ultimate stick natin pang reformat <coughs> excuse me uh, sander yung ultimate stick natin ay na-testing ko na gamitin sa netbook na samsung na 2009 model gumana uh, yon yun ang ginamit ko na pang-format sa kanya nung no, nag-upgrade ako ng ssd doon sa uh, netbook na 'yon ng Samsung <coughs> na 2009. Now, ang tanong gagana ba 'yan sa lahat ng laptop na old? Katulad ng sinabi ko doon sa post natin, tinos ko sa announcement natin 'yan, kapag mga lumang laptop or lumang desktop dahil UEFI, yung ating multibootable, hindi 100% gagana sa lahat. Pero gumagana siya sa mga luma meron lang talagang ilang mga unit, laptop and desktop, na hindi gagana yung ating uh, ultimate stick. No, pero hindi ibig sabihin, hindi siya gagana sa lahat. No, yun nga ang sinasabi ko, pag bago, 100%. No, basta UEFI na yan, 100% gagana yan. Pero pag luma na ang laptop mo o ang desktop mo, may possibility na hindi siya gagana yung multi-bootable. But based on my experience, kahit luma, napapagana nung napapagana yung multi-bootable natin. Siguro nagkakataon na hindi pa hindi ko pa na i-try isaksak na sa mga lumang unit na hindi siya gumagana but most of the time kahit luma gagana yung ating ultimate stick. Meron lang talagang ilang unit na hindi gagana yung ating ultimate stick lalo na kapag yan ay hindi UEFI. Okay? Sige, another question naman from Ives dito sa ating Zoom. Um, bakit po nung nag-reformat ako ng laptop ko at nagpartition ako. Meron na po akong drive C at D. Pero pagtapos pagtapos ng Windows installation, hindi po lumitaw yung drive D. Drive drive C lang po ang lumitaw. Chineck ko na din po yung health ng SSD ko, wala naman pong problema. Okay, ganito guys, ibes. Baka maaari nung nagpartition ka, empty yung drive D, di ba? Empty, walang laman. So, ibig sabihin, hindi mag a yan doon sa Explorer o yung normal na Explorer ng Windows. Pero makikita mo yung drive D mo kapag binuksan mo yung disk management mo. Okay? Hanapin mo yung disk management. Kung Windows 10 yan, itype mo lang doon sa search bar, Windows Management, press Enter, lalabas dyan ngayon yung hard disk mo. Nakapartition yon Yon, ha? Tingnan mo. Kasi kung may nakita ka ng drive D, na sabi mo nga, nakita mo na nung no, nagpartition ka, meron ka ng drive C at drive D, pero drive C lang yung lumabas, ibig sabihin yan, maaaring naka-raw. Okay? naka pa yung, yung format ng drive D mo. Kaya hindi mo makikita yan doon sa explorer ng Windows. Makikita mo lang yan sa disk management. Tingnan mo sa disk management, may partition yan. At kapag nakita mo na doon yung partition, then i right click mo yung partition na yon and then click format NTFS. 'Yon ang gawin mo para lumabas na yung drive D. Okay? Ah uh, si Rem no? Ah uh, yes, yeah, sinagot lang lang din si Ives. Baka do drive silang ang na-na-format niya during reformat and repartition. <clears throat> okay, yun yun lang ang solution. Go to this management Lalabas yan. Makikita mo yung mga partitions ng naka-hidden o hidden partitions ng iyong hard disk. Huwag mo lang ipo-format at huwag mo lang i-delete -de yung mga ibang partition pa doon kundi yung uh, isang partition lang na-create mo ang i-delete -de mo or i-reformat mo para hindi mawala yung mga files. Okay? Si Dons naman, yung kanina, follow-up niya yun. Eh, Sabi ko nga kanina, ah... Uh, Nawawala yung display sa monitor. Nilinis niya yung RAM. Pinilitan din niya ng RAM galing sa ibang working. Kinuha ang CMOS. Nireset. Pero, uh, teka, ano ba yung karugtong niya? Sana ba yun? Pero bumabalik ang display tapos mawawala ang display. Parang magre-restart. Okay. Ah, hindi ko sure no kung kung ano ba, kung nagre-restart ba talaga siya o nawawala lang tapos babalik yung display. Siguro ganito muna Dons, gawin mo. Tingnan mo muna yung kanyang PC kung gumagamit ba ng video card yan. Kung walang video card yan, subukan mo munang lagyan kasi baka ang problema niyan sa display, no hindi sa memory. Kasi sabi mo nga nagdi-display eh, pero nawawala ang display. Pero obserbahan mo, no? Kapag ka, <coughs> kapag ka nagpalit ka na ng video card, tingnan mo kung magiging okay na siya kapag uh, naging okay na then ibig sabihin nasa nasa video nga no nasa display nga ang kanyang problema. Parang tingin ko 'yun ang problema niya nasa display. Subukan mo mag ng video card kung wala siyang video card palitan mo. Ayan. Okay, uh question naman tayo from our Zoom participants. Um Maliban sa UEFI, bootable natin, pwede ba tayo makagawa ng hindi UEFI supported units na pang bootable para makareforma tayo? Uh, Juan Vinzel, I think siguro bago ka lang sa ating training. No? Uh, panoorin mo yung mga videos muna natin, yung reformating series natin, 7 units yon. At actually, sa unit 1 pa nga lang yata, eh, na-share ko na yan. No? Hindi lang UEFI ang ang uh, supported ng ating uh, ginagawang yung ano yung software na ginagamit natin na pang-create ng bootable. Dalawa yung aking present na pang-create ng bootable drive. So, mamimili ka lang doon. But ako I would recommend, highly recommend. Kapag gagawa kayo ng mga bootable drive ninyo, lalo na sa mga lumang unit niyo gagamitin mag-create kayo ng MBR partition gamit ang Rufus. Rufus ang pinakamagandang gamitin na pang bootable. Tapos MBR ang settings, no? yung file system. Gagana yon sa mga lumang BIOS. Yan, yun ang solusyon doon. Pag hindi, hindi binasa ang multibootable, bootable then mag-create ka sa Rufus na, ng MBR partition. Yan. Okay. Um, another question from our YouTube. Uh, ask po ulit, ano po ba mga dapat kong tingnan for compatibility para mapalitan ang processor po ng laptop kasi po uh, nakita ko po na pwede palitan ng processor. Plan ko po kasi palitan ng APU processor. Okay, Flex, I don't know no, kung sadyante din kita. Pero <clears throat> meron na akong mga binigay na details uh, tungkol diyan. Now, hindi lahat ng laptop ay napapalitan ang processor. Now, merong mga laptop na AMD ang mga processor nila. So, gumagamit sila ng socket doon sa mga processor sa laptop. Pero, konti lang yung mga laptop na yun. Karamihan ng mga laptop kasi ay naka-surface mount ang kanilang mga processor. Ibig sabihin, nakahinang sa motherboard yung processor. Hindi ka mukha ng desktop na merong sakit na pwede mong palitan. O yun, no? yun yun. Kaya kapag ka ang laptop ay nasigurado mo muna, no? kailangan siguraduhin mo muna na sakited yung iyong processor bago mo masabi na pwede siyang i-upgrade or palitan. Now, another issue dyan, Flex, tingnan mong mabuti sa specification ng laptop model yung dun mismo sa kanilang uh, website kung supported ba ng motherboard niyan ang pag-upgrade ng ibang processor. Based on experience kasi, ang mga laptop very specific in processor. Kapag ka I3 ang nakakabit at papalitan mo ng i5, hindi ibig sabihin dahil pareha sila ng generation at pareha sila ng uh, ng uh, model ay gagana siya no? Minsan talaga hindi, naka-design 'yon, no? Meron silang mga chip na nilalagay doon na para hindi ka makapag-upgrade ng ibang processor. So, anong gagawin mo? I-check mo muna kung upgradeable ba ang processor ng laptop mo. Kapag upgradable, tingnan mo kung hanggang alin ang pwede mong i-upgrade. Now, kung pwede, ang next question dyan ay saan ka bibili ng processor na pang-upgrade mo. Kasi normally ang laptop hindi ina-upgrade talaga ang processor. Kadalasan kasi built-in sa motherboard ang mga processor ng laptop. Ayun. So para malaman mo, no, siguraduhin mo munang mabuti kung yan ba ay upgradable at wala ka ng ibang kailangan gawin. Kung nasigurado mong upgradable, may socket at supported model ng laptop mo, yung processor na ipapalit mo, well and good, eh di palitan mo. Wala namang problema. Hindi mo na kailangan mag-upgrade ng anything, uh, mag-update ng anything or baka nire-require naman na mag-update ng BIOS. So, para safe ka, i-check mo ngayon yung BIOS version sa website. Tingnan mo kung meron bang ni-release na BIOS version 'yan to support higher processor. Pag meron, i-install mo muna 'yon, yung BIOS na 'yon bago ka magpalit ng ibang processor. Yun yung kailangan mong gawin para hindi magkaroon ng problema sa display ang iyong laptop after upgrading. All right. Uh, si Rem ah uh, Okay, nag-ano lang siya, Nag lang si Rem. Okay. Next question from Kenneth. Sir, ano po gagawin ko sa aking uh, desktop na hindi siya mag sa Windows? Dadaan muna ako sa F2 tsaka pa siya magdi-display ang Windows um I, I'm I'm not sure siguro Acer yung gamit mo F2 is BIOS setup yata ang sinasabi mo no yung kailangan ka muna pumunta sa BIOS eh baka kasi may problema yan sa sa ano mo sa uh, tawag nito CMOS battery mo o yan i-check mo yung CMOS battery no baka may problema hindi nagsisave save ng settings kaya palitan mo lang muna ng CMOS battery Kenneth no baka yan lang ma na yung problema mo ayan yun muna gawin mo Meron ba gusto magtanong sa inyo, guys? Go ahead. You may speak. Sige, meron? Okay, wala naman? All right, sige. So basa tayo sa isa pang tanong from Randy. Ah, uh, okay po ba gamitin ang Rufus portable? Hindi ko pa na-try nagamitin ang Rufus portable pero subukan mo baka sakali gumana <laughs> hindi ko pa na try eh wala namang masama kung susubukan mo edi since meron ka lang portable na Rufus de, try mo gamitin mo uh, mag-create ka ng bootable drive tapos subukan mo na i-boot kapag nag-boot then okay siya no kasi hindi naman hindi mo naman kailangan mag-format para masubukan mo kung gagana ang bootable mo pwede mo namang i-boot lang no kapag na, nag-boot na siya then okay na siya yun lang yun, no? pagka nakapag-create ka, hindi mo na kailangan ituloy ang format. <laughs> Ayan. Sige. Then, next question from Dons. Wala pong video card. What if di gagana paglagyan ng video card? What if, okay, wala siyang video card. Sige, so kung wala siyang video card, try mo muna na lagyan siya ng video card. No, kung hindi pa rin siya gumana kahit naglagay ka na ng video card, uh, nag-display tapos nagwawala, eto ang muna mong gawin. Obserbahan mo para mas malinaw sa atin paano natin ito troubleshoot. Yung bang sinasabi mong restart, restart ba talaga? Halimbawa, inon mo, nag-display, pumasok sa Windows, tapos nawala ang display. Pagbalik ba ng display, wala na sa Windows, nag-restart ba? Iba kasi ang troubleshooting na gagawin natin pagkaganon. Now, kapag ka naman sinabi mong nawala yung display, tapos bumabalik, nandun pa rin sa Windows, hindi naman nawala. So ibig sabihin, hindi siya nagre-restart. Now, the problem could be is this. Maaari pag namamatay na ang display niyan, hindi na bumabalik na display Kaya nare-restart mo siguro. I don't know. Hindi ko alam. So yun, bigyan mo pa ako ng another details. No? Kung ano nangyayari, anong ginagawa mo pag wala ng display. At ano yung nangyayari kapag nawawala yung display after noon? Ano yung susunod na nangyayari? Para mabigyan mo pa kami ng idea kung ano ang tamang troubleshooting method na gagawin natin. Okay. Next question from Flex. Uh, ultimate stick po ba? Compatible po ba sa GPT and MBR? Oo naman. Ang mga UEFI ay GPT. Okay? Yan yung mga Windows Manager na Diretso. No? Kaya mas mabilis mag-boot yung mga yan. Eh. Yung MBR naman, yan yung mga old na bios, no? Yan yung mga old na binabasa ng bios. Now, kapag gumamit ka ng ultimate, sabi ko nga kanina, babasahin ng MBR yan at saka ng UEFI kasi may mga bios kasi na luma na merong settings na pwede mong i-adjust sa bios para basahin yung UEFI. Kasi yung multi natin, ganun din yan eh. Kaya din yang meron din siyang uh, settings din para mabasa siya ng MBR. Meron lang talagang mga unit na hindi na talaga siya mababasa kahit anong gawin natin. Pero konti yung mga yon, no? Bihira yon. Dahil kadalasan sa mga ginagam ginagamitan ko ng ating multibootable, wala ako nagiging problema so far. Kailangan mo lang baguhin ang setting sa BIOS. Katulad ng isang pinakita ko sa inyo na pinosko, siguro mga 3 weeks ago lang, na meron akong uh, Finormat na isang uh, unit na hindi man lang ako nagbago ng settings pero lumang unit 'yon. Wala akong binago sa settings niya. Ang ginawa ko lang, pinress ko lang 'yung F12 to select the boot menu at pinili ko lang doon 'yung UEFI na flash drive which is our bootable at nag -boot na ngayon 'yung ating bootable drive. May mga ganun na na unit no hindi pare-pareho kasi ang BIOS. Na kung sakali sa yung unit 'yan, eh di baka po pwedeng i-update mo muna yung BIOS version at saka i-try mo uli na baka yun ang problema kaya hindi nagbubot boot ang multibootable, baka outdated na yung BIOS version niya. So i-try mo muna na i-update yung BIOS no baka sakali afternoon ay mabago mo yung settings o kaya mabasa niya na yung multibootable natin. Okay? Sige. Ah, uh, kapag bagong bili ba ang laptop, hindi na po ba kailangang installan ng mga drivers? Kapag bagong bili ang laptop at bago ang model, no need to update the drivers. Kasi sigurado tayong bago din yung mga drivers niya. So wala tayo magiging problema doon. Alright? So basta bago. Okay na yan. Diretso gamit na yan. Pwedeng pwede na yan. Donsky. Kapag nawala ang display, di po siya babalik sa Windows. Restart po talaga. So, ibig sabihin, nag-automatic restart ang unit. Now, kapag nag-automatic ang restart unit, sabi ko nga sa troubleshooting natin, napakarami din possible na issue yan. Pwedeng yung power supply. O i-check mo yung power supply, baka yan ang reason kung bakit nag-automatic restart. No, number one. Number two, i-check mo rin yung hard disk, baka sira din yung hard disk. Hindi lang memory. Kasi yung memory isa lang yun. Na pwede no na possible na problema kung bakit siya nag-auto restart. Kaya nga tayo nagkakaroon ng uh, process of elimination which is ina-isolate natin isa-isa yung mga components. Now nagpalit ka na ng pro ng RAM, nilinisan mo na yung RAM, nagpalit ka na ng uh, ng uh, tawag nito, ng battery, ganun pa rin, so hindi sila yung may issue. Kaya nga tayo mga technician, unti-unti, nag-iipon tayo ng ating mga uh, pang-testing na component. Bibili tayo nun isa-isa yung mga working. So meron kang working memory, may working power supply ka, may working video card ka, diba? may, may working ka na, uh, power, na power supply, nabanggit ko ba kanina? Yung mga major component ng desktop, dapat meron tayo para kung sakaling kailangan mo mag-confirm, no? kailangan mo mag-identify kung alin ba doon ang may problema, the only way is to use a working component and replace it with the one that is not working. So, yun yung tingnan natin. No? Kung, kung yun yung mga issue dyan, no? Uh, una, power supply, pwede maging dahilan kung bakit nag-auto restart. Hard disk, yung memory, yung video, yun yung mga issues niyan. Kaya nga, kung wala siyang video card, uh, let's say, pinalitan mo na ng Memory. Good yung memory pinalit mo. Pinalitan mo ng power supply. Good yung power supply. No, pinalitan mo na rin ng hard disk. Good yung hard disk. Tapos nag-auto restart pa rin. Try mong lagyan ng video card. Kasi baka yung built-in video niya ay may problema na. No, ibig sabihin baka na-detect na ng Windows yung yung uh, video niya ay sira na. Kaya mag-auto restart. Kaya minsan, ang nangyayari sa mga ganyan, pag nire-reformat at hindi ini-install yung video driver, gumagana ang Windows kapag walang video driver, hindi na mamatay, hindi na auto-restart. Pero once na in-install na yung video driver, nag-restart na yung unit, nagbo-blue screen yung unit. Dahil nga, sira na yung chip mismo na video. Yung pinaka-graphics chip niya ang sira. So ang daming possible doon kaya reviewin mo yung ating troubleshooting guide, maiintindihan mo kung bakit. Kasi doon mas mahaba ko pinaliwanag. Mas kompleto kong detal detalyado na pinaliwanag yung step by step at kung bakit iyan yung mga possible issue. 'Yon, reviewin mo lang 'yon. So kung nagpalit ka na ng hard disk, nagpalit ka na ng memory at namamatay pa rin siya, then subukan mong isunod palitan power supply, tingnan mo. Ibalik mo yung old memory niya, ibalik mo yung old hard disk niya, tapos ilagay ipalit mo naman yung power supply. Kung meron siyang ibang unit na working, na walang problema, then kunin mo muna yung power supply noon, ikabit mo muna diyan sa may problema para ma-confirm mo lang na kapag pinilitan ba lang power supply ay okay na. Ayun. Sander. Uh, yun po bang USB port ng laptop? Pareho ba silang lahat na 2.0? Hindi. May mga laptop since 2016, meron ng mga laptop na gumagamit ng USB 3.0. Pero ganito ginagawa ng mga laptop manufacturer kahit ngayon. Meron siyang mga dalawa o tatlong USB port. Dalawa doon, 2.0. Isa doon, 3.0. Kapag nagpo-format ka, gamit ng bootable, para siguradong hindi ka magkaka-issue, isasaksak mo yung bootable drive mo sa USB 2.0 for better compatibility. Okay? Kung working naman, let's say UEFI naman ang multi-bootable mo, ilagay mo sa USB 3.0, gagana yon. In case na hindi basahin, ilipat mo dun sa USB 2.0. Baka yun lang ang problema. No? So, ang mga laptop ngayon, lahat yan ng laptop, except sa Mac, no? lahat na mga laptop, meron yan siyang USB port na 2.0 at meron siyang isang USB 3.0. Madali naman ma-identify. Kasi normally, yung mga USB 3.0 drive, kulay blue yung plastic sa loob. Pag, in, pag uh, ini-insert mo yung flash drive, may makikita ka dong kulay blue yung plastic. Yung mga USB 2.0, black. Ayan, obserbahan nyo. Silipin niyo yung mga USB ports ng mga unit ninyo. Kapag kulay black yan, 2.0 yan. Kapag kulay blue, may stripe na kulay blue. Ibig sabihin, 3.0 yung port na yan. Okay. Alright, sige. So may question ba kayo dyan, guys? Baka may gusto kayong itanong. Go ahead. Pwede na kayong magsalita. Anyone? Parang masaya na kayong ikinig lang, ha? <laughs> okay pa ba, ba kayo dyan? No, marami tayong kasama ngayon sa ating uh, Zoom. At uh, I think nag enjoy silang makinig lang at uh, wala silang balak magtanong. <laughs> Go ahead. Sige na, huwag kayo mahiya. Sa ating mga YouTube follower, maraming maraming salamat sa inyo ha sa pagsama sa amin at uh, sa panonood din ng ating live stream coaching. At uh, ganoon din, huwag din kayo mahiya kung may gusto din kayong itanong. Go ahead. Abang may pagkakataon, huwag nyo nang sayangin para masagot natin ng diretsuhan yung inyong mga issues sa inyong mga computers. Alright? Wala na? Dito sa ating Zoom, meron pa ba kayong mga tanong, guys? Okay, wala na rin. Sa ating YouTube channel, may tanong. Kung wala na rin, then that's all. <laughs> <laughs> so goodbye muna tayo for now, no? Nasagot na natin yung ating mga issues. Okay. Manny Akmad, no, eh, mabul pa ng question. Manny Akmad, paano po mag-enroll sa inyo? Ah, uh, Mani, ano mo lang, no? Mag-enroll ka mag-register -mag ka sa sa page ng Tech Tips, no? Ita-type ko ha, ita-type ko na lang. Hanapin mo ito sa Facebook, Tech Tips 2.0. Yan. Hanapin mo yan sa Facebook page Tech Tips 2.0 and then mag-message ka. Mag-direct uh, mag message ka or mag-PM ka dyan sa page na yan at meron tayong mga virtual assistant na magre-reply sa'yo para bigyan ka ng mga information how you can register to our course. Okay? Ayan, may pahabol na tanong si Alimaro. Kung finormat ko po yung OS ko, pwede ko po ba siya i-recover ulit? Um mo, ano specific na gusto mong gawin? When you say recover, ano ang gusto mong gawin? Yung i-recover mo yung dating OS bago mo pinormat o yung yung mismong na format mo ay i-recover mo. Ano ba 'yun ibig mo sabihin? Sige. Kasi kung pinormat mo yung unit mo, pwede mo naman siya talagang ma-recover. Wala namang problema. Ibig sabihin kasi ng recover, dalawang bagay. Pag magre-recover tayo ng Windows, pwede mong i-factory reset which is ibabalik lang siya sa original ng pagkaka-reformat mo. No, 'yun yung ibig sabihin ng factory reset. Kaya nga kapag nawala na yung original OS dahil pinormat mo using bootable drive, hindi yung hindi yung naka, naka recovery sa kanya, hindi yung kanyang mga ano man tawag nito. Hindi yung kanyang old na version na galing dun sa original kundi gumamit ka ng bootable, well, hindi na makakabalik doon sa dati yon dahil pinalitan mo nga ng ibang OS. So, hindi siya po pwede. Pag nag-factory reset ka, ganun lang din kung ano yung ginawa mo. So, ang solusyon ay gamitin mo lang yung same Windows nung original mo at mag activate uli yan. Yun, yun lang lang ang pwede mong gawin. Babalik siya sa dati kung ano yung pagkabili mo. Parang ganun. Okay. <clears throat> Jomar, ano po gagawin kapag na-delete na yung OS na file sa local DC? Tapos pag format mo, di po pwede ma-format kasi GPT issue ba yun? Paano ko po may save yung mga files ko? Di ko na siya ma-open. <coughs> okay. Gawin mo ganito, Jomar. Kunin mo muna yung drive, yung, yung mismong hard disk na yan. Pagkatapos, dahil naka-GPT, no, sinasabi siguro ng iyong uh, installer, na hindi mapoformat yung drive na yan kasi naka-GPT. So ang gagawin mo lang dyan, ilagay mo muna yan sa ibang computer, i-format mo doon yung, yung hard disk na yan. No? I-format mo as NTFS. Tapos ibalik mo ulit doon sa unit at saka mo na siya i-format. Yun, mapo-format mo na yan. No? Isa lang yan sa pinaka-shortcut na pwede natin gawin para ma-format mo. Yun lang yun. Yung GPT issue na yan. Tapos, kung kung ah uh, tinatanong mo naman ay kung may i mo pa ba, ba yung mga files mo bago mo sana yan siya i-format, ilagay mo dun sa isang unit, di ba? Sabi ko kanina, ilagay mo sa ibang unit. Bago mo i-format, edi eh i-backup mo muna yung mga files. I-save mo muna. Tsaka mo i-format into NTFS at ibalik mo dun sa unit, tsaka mo ngayon i-format ng OS. Okay na yan. All right, Sander. Ah uh... Bilang baguhan po na nagsisimula pa lang na technician, ano po marirecommend yun na mura na hot air station? Actually, ako hindi ako magre-recommend ng murang hot air. Kasi kahit baguhan ka, I would rather suggest pag-ipunan mo. Kasi kung bibili ka ng mumurahe na hot air, sayang yung pera. Kasi bakit? Pag ng hot air na binili mo, madaling masira yung heating element. Eh yun ang importante sa hot air. Kapag hindi na consistent ang init ng hot air mo, masyadong matagal mong paiinitan yung iyong component na pwedeng makasira lalo instead na makarepair. Kaya kung bibili ka ng hot air, pag-ipunan mo na lang muna yung medyo maganda na klase na para consistent ang init, madaling uminit, at matagal masira yung filament. Kasi meron pang ibang problema yung mga mumurahe na hot air. Diba, ba? Meron tayong parang tube, no? Yung nilalabasan yung nozzle. Yung nozzle na 'yan, bakal 'yun eh. Doon yung mainit eh. Tapos plastic yung hawakan. Pag mumurahin na hot air ang binili mo, baka ilang gamit mo pa lang, baka 2 months, 3 months mo pa lang ginagamit, yung bakal tsaka yung plastic naghihiwalay na. Eh paano mo ngayon siya magagamit? Eh kasi nga sa sobrang init ng hot air natin, yung bakal na yon tinutunaw niya yung plastic na hawakan. Yan ang kadalasan nakikita ko sa mga mumurahin na hot air. So, 3 months pa lang, sira na. Hindi mo na mapakinabangan. O paano ngayon? Bibili ka na naman ng bago. Di ba? Pa? Para mapalitan mo yung hot air nozzle na yon yung isang buo, papalitan mo yon o order ka, nasa mga 600 din yata yun. So, sayang. So, instead, pag ipunan mo na lang yung medyo mahal ng konti, at least mas matagal mong magagamit. At mas okay. yon Flex. Uh, okay. Let's answer siguro itong ano no last question from Flex. Uh, nag nagbuild ako ng system unit. Uh, may OS na din pero after a few days namamatay na siya. Pero yung system unit po buhay na buhay. Ano po kaya issue niya? Teka muna, parang naguluhan ako doon. Namamatay pero buhay. May, may may baka display siguro ang ibig mong sabihin, no? Hindi namamatay, guys. Dapat naliwanag sa inyo 'yon. Hindi nyo pwedeng sabihin na mamatay ang unit kapag alam nyo umiikot o umaandar naman ang fan sa system unit. Dun sa kumbaga sa mga common no sa mga common users ang tawag nila sa system unit ay CPU. Okay, pero hindi siya CPU, system unit ang tawag doon. Okay? Now, pag sinabing system unit, yan yung kilalang CPU natin. Pag yung monitor mo walang display, tiningnan mo yung system unit umiikot ang fan, hindi mo pwedeng sabihin na namatay yung unit. Kasi bakit? Hindi namatay yung unit, umaandar yung fan eh. May kuryente, di ba? Umaandar. Ang ibig sabihin lang nun, no display. Pag sinabi mong no display, alam na alam na agad ng technician yon na walang display pero alam niya na umaandar ang unit. Yon ang kaibahan ng no display at saka patay o shutdown kasi mag-iiba ang thinking namin. Kapag ka, yun lang ha, yung, yung dalawang salita lang na yun, dalawang word lang na yun, iba na agad ang nasa isip namin. Eh. Kasi magkaiba yung flow ng aming troubleshooting sa no display at saka sa shutdown o yung, yung walang power. Yung namatay. Magkaiba yun. So, minsan nakakalito tayo doon, di ba? So, hindi ko alam baka yung sayo no display siguro yan no hindi siya namatay ibig sabihin wala lang display i don't know baka yun yung ibig mong sabihin flex no So kung bago lang ang unit mo pagkatapos ilang araw pa lang ay no display na no kasi sabi mo buhay na buhay ang system unit eh So ang gawin mo i-check mo muna yung mga cable baka maluwag lang yung mga cable lumuwag kaya nagno no display pati na rin yung screw ng inyong uh, video card i-check mo din kung hindi ba umangat yung video card sa motherboard. Baka umangat, baka maluwag. Pero dahil bago yung unit mo, kung pina-assemble mo yan at hindi ikaw ang nag-assemble niyan, mas makakabuting wag mo na lang galawin. Ibalik mo na lang yan kung saan mo binili at hayaan mo sila ang mag kasi meron yang warranty. No, ang warranty ng mga system unit ngayon one year to two years kapag ginalaw mo yan, mabovoid yung warranty mo. What if meron diyang isang component, let's say memory, wala pang one year, nasira. Pagka wala pang one year, nasira ang memory o video card o motherboard or processor niyan o power supply niyan, papalitan nila yan ng bago. Libre. Pero pag ginalaw mo yan, at may nasira diyan ng wala pang one year, sorry to say, pero babayaran mo at papalitan mo yung unit may bayad yon hindi nila yon hindi nila isa shoulder yon kaya ako ang suggestion ko dahil few days pa lang yan yun muna ng mga external parts lang ang galawin mo like yung cable yan i-check mo yung cable ng video card yung naka sa sa monitor mo baka maluwag lang yan so higpitan mo yon yung mga kabita ng mga cables mo baka maluwag kapag mahigpit yan at namamatay pa rin ang display at uh, maandar ang system unit ibalik mo na lang muna sa kanila Siguradong may issue sa unit 'yan kaya ganyan. 'Yon. Okay kasi sayang eh pagka pinabuksan ko sa iyo yung unit at ginalaw mo. Baka pagka ginalaw mo makita nilang ginalaw mo na 'yan, wala na. Void na yung warranty mo so hindi ka na mapagpapalit. Sayang naman. Okay? Sige, si Alimar, oh, ang tanong niya, makare-recover ko ba yung dating OS? Actually, Alimar, wala namang problema eh. Kung halimbawa ang dating OS mo, nung binili mo yung unit ay Windows 10 na let's say ano ba Windows 10 single language nung binili mo tapos pinormat mo ginawa mong Windows 10 Pro eh ngayon sa isip mo na oh, teka muna hindi pala ano to no hindi pala hindi pala magagamit yung license ko sa Pro doon sa single language lang so gusto kong ibalik babalik ko na lang yung dati Actually, hindi mo na marirecover yung dati kasi pinormat mo na. Pero, pwede mong ma-recover yung license ng single language kung mag install ka uli. Gagawa ka ng bootable na ang bootable na yon ay Windows single language version or edition. Ayun. After mo mag-reformat, yung activation at license ng Windows mo, babalik sa'yo uli. Kasi, ang ginagawa ng Microsoft dyan, naka-record na yan sa kanilang server yung machine ID mo. Kaya kapag ka nag-activate ka online ng Windows mo, mababasa ng uh, Windows uh, Microsoft activation yung machine ID mo at imamatch yon kung tugma. Pag nagtugma yon i-activate ia niya na ang iyong Windows. Kahit napalitan mo pa yan ng iba. Basta ibalik mo lang sa dating edition ng Windows, mag-activate yan. Okay? Alright. Maraming maraming salamat guys. Ha? Uh, si Re, merong message dito yung Gordak uh, Hot Air Station. 1.5 daw sa Shopee. Actually, tingnan mo munang mabuti kung legit yung uh, offer na yan. Kasi ang alam ko sa Gordak, kapag uh, ka meron siyang hot air at saka soldering station, uh, soldering ah uh, yeah, soldering station nasa mga pinakamura yata niyan 25 to 3000. Pero kung hot air lang, okay yung presyo na yan, five to eight Yung iba, 2,000 pa nga. Check mo muna. Kasi nag naghahanap ako ng supplier ngayon ng Gordak na hot air at saka may soldering. Wala akong makita. No, ah uh, walang stock. No, zero sila. Zero sa stock ngayon. Yung isang inorderan ko naman, yun, i-update ko pa nga yung nanalo ng uh, hot air sa atin. Nag-email sa akin kahapon, cancel yung order ko sa kanya dahil out of stock na rin sila. Ayan. ang hirap bumili ng ano ngayon, ng hot air ngayon. I don't know kung bakit nagkakaubusan. So, hanap muna kayo. Gordak is is one of the uh, pinaka-affordable, no? one of the affordable name or brand pagdating sa hot air. Ayun. Ayun, tama si Rem. No? Hot air lang, walang soldering. Uh, yeah. Sige, okay lang yan. Walang problema. 15218 talaga presyo ng mga ganyan. No? So kung okay ang supplier, maganda ang feedback, maganda ang ratings, ang reviews, then go ahead, buy it. Pwede pwede naman. Basta Gordak, maganda naman yung brand na yan. Basta original lang. Alright. So guys, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat sa pagsama sa another uh, uh, episode ng ating uh, live stream coaching sa YouTube at sa ating Zoom. At uh, I hope to see you again next week sa mga YouTube followers natin. Maraming maraming salamat din sa inyo sa pagsama muli sa gabi ng Friday. And I will see you again on next Friday, same time, 8 p.m. Join us again. At kung may mga tanong ka, i-ready mo na yung tanong mo. And I will try to answer your computer-related question as much as I can. Thank you so much, guys. And God bless you all. Bye-bye.